Magandang araw sa inyo mga bossing. So ngayong araw pupunta tayo para magpares dito sa Dagupan, Pangasinan. Update ko lang kayo mga bossing, nandito na pala ako sa boarding house ko. Syempre kasama natin yung mga ka-boardmates ko, ayan sila. Halos kararating lang namin dito sa boarding house kaya nagkayaan kami magpares. So naglalakad na kami dito sa Herrero Street, Tolero Road. Ito nga pala yung school namin mga bossing, Pangasinan Merchant Marine Academy. Masaya maglakad-lakad dito mga bossing kasama ang mga tropa. Sa kabilang bridge mga bossing, yun yung sinasabi nilang silaw-silaw. Zoom ko sa inyo mga bossing para makita nyo. Doon siya parte mga bossing. Syempre alam na alam to ng mga estudyante dito sa Dagupan. Ang Music Warehouse. Pero isang beses pa lang ako dyan pumunta mga bossing. Ayan, padalim na. Naglalakad pa rin kami. Kung sakaling magawi kayo dito mga bossing, meron din ditong nagtitinda ng mga barbecue, kaliskas at saka pigar-pigar. So yun, pagdating namin dito mga bossing, medyo madami pang kumakain. Kaya dala-dala na kami pumunta sa cart para magpa-reserve. Ayun o, tamang subo pa rin si kuya habang kami naghihintay pa rin ng pwesto. Yung iba nagte-take out na lang. Dito pala yan mga bossing sa Galvan. Pakita ko lang sa inyo mga bossing kung paano yung pares nila. Yung lumulutang mga bossing, yan yung utak ng baka. Sa parting to mga bossing, isa-isa na kaming kumukuha ng kanin namin. Pagkakuha namin ng kanin namin, pwede pala kaming umupo dito sa gilid. At ito na nga, kinukuha na ni kuya yung utak ng baka. Hindi pala ako kumuha ng ganyan mga bossing. Hindi pa kasi ako nakakatim ng ganyan. Pero sabi naman nila, masarap naman daw yan. Hihingi tayo mamaya sa tropa at titikman natin yan. Pagkatapos sinimay ni kuya yung dalawang utak ng baka, dali-dala niya nang nilagyan ng beef pares at sinerve niya sa tropa ko. Pagkakuha ko nung akin, agad-agad na ako umupo sa gilid. Kumuha din pala ako ng boiled egg. So ito na pala yung beef pares dito sa Galvan. Syempre di mawawala tong chili oil. Pagkatapos ko maglagay ng chili oil, syempre inahalo-halo ko muna. So ayun, first bite, napakasarap. Syempre binidyoan ko na rin yung mga tropa natin. Ito nga pala si Jimwell. Ito naman si Robic, si Almar, si Josh at saka si John Carr. Si Jimwell pala mga bossing, 20 single. Dito sa part na to mga bossing, humingi na ako ng utak ng baka. Dito kay Robic. Pagkatapos ko humingi ng utak ng baka, titikman ko na siya mga bossing. Pagkatikim ko, hindi ko na alam reaction ko. Hindi lang talaga ako siguro sanay mga bossing. Masarap naman siya. Medyo kalasa niya rin yung sebo. Pagkatapos namin kumain, syempre ayan, magbabayad na. Ngiting-ngiti na naman kami magtotropa. Ayan, naglakad-lakad muna kami. Pagkatapos namin maglakad-lakad, nagkayaan kami mag-grocery. Nung nakarating na kami dito sa groceryhan, kumuha si Robic ng cart. Akala mo naman madami kaming kukunin eh. Syempre starter pack ng mga nagbo-boarding. Ayan, dilata. Kumuha na rin kami ng dapat hindi namin kunin. Humanap na rin kami ng pang breakfast namin. Pumunta kami dito sa may frozen. Sa dami namin at nakakart pa kami. Isa lang pala kukunin naming hotdog. Pagkatapos namin mamili ng hotdog, kumuha na rin ng isang tray ng itlog yung tropa natin. Kumuha na rin kami ng queso de bola at binalik din namin. Pagkatapos naming namili, kanya-kanyang bit-bit na rin kami. Ayan, pauwi na naman yung mga itik. Maganda na talaga maglakad-lakad dito sa Dagupan. Tignan yung mga bossing, napakalinis ng kapaligiran. Ito rin yung isang dinadayo dito sa Dagupan ng mga turista. Itong bridge na merong Christmas light at mga Christmas decors. Kaso lang nung dumaan kami dito, hindi pa siya nakailaw. So hanggang dito na lang mga bossing. Ito si Fred Moto. Peace out.